Guys, this is Ames. Welcome back sa akin channel ngayon. Tuturuan ko kayo kung paano ang mga gamit ng chroma key, gumawa ng thumbnail, uh, kung paano palakarin lahat yung moving na mga image na object doon sa Kenny Master gamit ang Kenny Master. Kaya nakikita niyo tong aking pang thumbnail na to So, yan. Yan ang ipapakita ko sa inyo. At panoorin nyo tell the end para, ka, para mayroon kayong ma, makuha mga tips dali sa uh, kay Ems o FW blogs. So, tara. Samahan nyo ako at panoorin nyo. Just keep on watching till the end. Dahil kung hindi nyo panoorin to, hindi nyo makukuha lahat ng complete na tips. So, guys, tara na. Clear ko lang ang aking mga nalalaman. So, click na natin dahil meron ako naka upload na ka, meron na akong apps download na kinemaster click natin si kinemaster kinemaster so dito Paano nga, ko nga ba ito in-edit? Kaya isa-isahin natin guys ha. Kaya tanggalin na natin muna lahat itong mga pinagkawa ko. So, una, ang nilagay ko, tanggalin natin ito. Itong mga subscribe, tanggalin natin. Para natin tanggalin, ito may delete dito sa ano. Yan. Click mo lang ang delete. So, meron na ako mga nilagay dito, yung mga music dito, tanggalin natin. Mag-delete muna tayo. Tapos, itong subscribe, itong subscribe, yan. Kumagalaw lang, guys. I-click nyo lang sa ibaba dito. Sa ibaba, click nyo lang. At, paggalawin nyo, depende kung saan nyo ilalagay yan, gumagalaw-galaw ang, subscribe. So, delete natin, click nyo lang tong delete. At, meron ulit tayong i-delete, i i-click lang sa ibaba, guys click lang natin. Dahil iyan, nakasusi siya. Dahil, dahil sa susi, siya ay gumagalaw habang nag-play. So, nang dahil yan sa susi. So, tanggalin natin ang susi. Paano ko tanggalin ang susi? I-click natin ang susi. Tapos, para matanggal ang lock niya, i-click natin ang susi. para ma-delete siya, guys. Eh. Click uli natin ang susi. Ang susi. Paano nga ba? Mati, madidelete ang susi. Click uli natin ang susi. Tapos, minus lang siya. Maminus mo lang. Tapos, itapat mo lang kung saan may pinpoint dito yung picture. Yung picture na yan is habang siya lumalakad nagkakaroon siya ng lock kayong lock dito may red yan kaya yan oh no, guys click natin ulit yung susi mag click yan ng susi tapos yan eh yan nandito yung sa gilid eh I click uli natin ang susi. So ayun nawala na nawala na ba ng susi kaya hindi na yan gagalaw kasi tinanggal ko na ang susi. Nakasusi kasi itong picture na to. Para habang, o, oh, pili na natin siya. Hindi na siya lalakad kasi hindi yan nakasusi. O, di ba? Okay. lang itong picture na to. At dahil yan, kung gusto natin palakarin itong picture, igagawa, ah, gagalawin nyo lang ang susi. Tapos, ipa-plus nyo lang yan. Pero lalagyan muna natin yan kung saan mo pwede siyang sisimulan mong palakarin. Ilagay natin dito. Tapos, igaganyan natin, maglalakian, Tapos, plus, pwedeng plus, maglalakian. Pero palalakarin nyo to kung saan nyo palalakarin siya. Hindi pwedeng palakarin nyo lang sa baba at yung picture ay naka-stay doon. Dahil hindi yan lalakad. So, palakarin natin to, palakarin na rin natin yung picture. Ganun lang yan, guys. Sa so, pakita ko lang yung paano, paano gamitin ang susi dito sa kinemaster. Yan. Depende yan kung saan nyo palakarin nyo itong sa ibaba at lalakad. Siyempre, ilalakad nyo rin yung picture nyo para siya pag ni-play kung saan siya papunta. So, yan. O, oh, diba? Tapos, ilalakad nyo sa ibaba. Ngayon, ilalagay natin sa itaas kung saan siya nandun. Mag ilalagay sa last na pag-end ng inyong pag-play. So, i-click nyo natin ang check. O, oh, ba diba? Guys, yun. Yan. O, i-click nyo natin itong picture ko kung saan ko siya inilagay. yun, Yeah. Diba? Balik. O, oh, saan siya nagpunta? O, oh, nandahal yan sa susi kasi kinama. Diba? O, so, yan ang gamit ng susi na yan. Dyan. So, ngayon, babalik tayo dito sa pag edit ulit. O, paano ko yan in-edit? I-erase ko yan siya. So, ano ang nilagay ko dito is wala na. So, nag-upload ako ng ano. pag erase natin yan siya. Paano i-erase yan, guys? I-click mo lang yan. Tapos, erase. I-click mo ulit ito. Erase. Kung, tapos, lahat ng music dito ang inano ko, i-erase natin yan. Magsisimula tayo sa umpisa. Basta nag-umpisa tayo sa mga eres-eres na kung paano yan tanggalin. I-click. Kung meron kayong i-edit dito, basta i-click mo lang yung picture, magka-appear na to dito nasa, nasa kanan. Lahat ng mga kailangan mo dito is kailangan mo pindutin kung ano mga usage niyan. Usage niyan, kung paano. Click mo lang sa ibaba. Nandito yung reverse reversing if you close in master cancel itong reversing ito naman yung mga kung papaano ang style ng iyong mga ito gusto mong paibahin ang kulay ganun yan gusto mo siyang iibahin ibahin ganyan so filter yeah so dito na tayo guys kaya i-delete ko yan kasi magsisimula sa iyo sa umpisa o ngayon wala na o start na ano tayo Paano ko nga ba ginawa yun? Ang aking thumbnail. O, oh, na-click niya media. Tapos, storage. Then, kukuha tayo at magkisimula tayo sa panibagong pag edit Dahil meron na akong mga naka save dito, kukuha ko ng background ko. So, paano ko nga ba, guys, ini-edit yung aking thumbnail? Kukuha tayo ng background dito. Background. Mamimili tayo ng image. Gito. Dito na tayo manguha ng image yan. kini ko lang ang image to ito. Ito pindutin ko yung background na yan. Yan. So guys, start na tayo ha sa pag-edit. Yan gumagalaw-galaw yan. Ito. May music up pa dito hindi na delete yata. So i-click natin 'yung nilagay nating image, i-click mo siya tapos i-click mo 'tong dalawang square dahil dito ay pagagalawin natin siya. Paano yung gagalaw? I-click mo muna yung dalawang square na yon Tapos pwede mo siyang paggalaw-galawin. Kung anong gusto mong ano. Pagagalawin lang natin yung guys. Yung palalakihin natin dito. Ilagay natin dito yan. Ganang gagawin ko. Sa gilid tapos dito. Di I-click niyo uli yung nasa ibaba. Na? Ito. Tapos yan. Ganun pwede mo siyang kasi mag ano uh, yan siya eh. kung magpagplay mo is in, ang ending nito is ito yan fit, fit fit, na lang natin siya sa dati so click na natin yung check oh, guys umpisa na natin di ba gumagalaw-galaw na siya di ba kanina hindi yan gumagalaw I play natin RS DJ di ba mm, di ba so ngayon Paano natin lalagyan yan? Ilagay natin ulit yan dito sa pinakasimula. Pwede na natin yan. Pwede mong pahabain pa yan ng kaunti. Yan, Pahabain. Yan, di ba? Pahabaan natin. Ilagay, ilagay natin sa ilan ba? Ilan? Zero. Ilagay natin ito sa ilan? Ten seconds. Yan. Ayan, ten seconds. Ten. Ilagay natin sa ten. Yan, ten seconds. Yan. Yan. 10 na ba? Diba? O oh, yan, 10 seconds, ha? So, maglalagay tayo dito ng... O, oh, check natin yan. Ano yan? Maglalagay tayo. So, i-click natin yung layer. Layer. Tapos, lalagay ko yung aking mga ni-save. na, Ito. Itong picture na to. So, itong mga ni-save ko, dito nga ako manguha sa dati kong ano click uli natin yan dito, dahil dito ako manguha sa mga naka-save ko dahil meron ako naka-save na dito sa messenger ko uh, sa gallery ko kunin natin tong subscribe button green siya, di ba so paano natin matatanggal ang green yan ang sinasabing chroma key ang gamit ng chroma key is pagtanggal ng green background isa lang kulay ang binabasa ng chroma key, kaya green lang. Kaya karamihan na nag-youtuber, is makikita nyo, is green. So, pwede mo palakihin, pwede mo palitin. O, yan. Maliwanag ba yung pagka-explain ko sa inyo? Sana masundan nyo. So, ganito naman ang gagawin natin. Tanggalin natin ang green, i-click mo tong nakapamayawang na tao. Yan. O, di ba? Tapos, enable mo siya. O, oh, diba? Nagtanggal na yung kanyang green. So, i-check na natin. Check. Tanggal lang natin yon So, di ba Click natin yung play. Ayan. O, oh, diba? Hmm, dahil na music na akong nilagay. So, pwede natin i-adjust yan siya kung saan ng konti. I-click mo lang yan dyan. Adjust natin. Lagay natin dito sa gilid. O, oh, yan. oh, gets nyo na guys maliwanag ba yung pagkaka ano ko sa inyo so yan paano naman natin yan lalagyan ng sound so yan dito mo siya magkagalaw-galawin sa ibaba guys ha para itatapat mo kung saan nakatapat ang kamay ihinto eh nyo yan nakatapat ang kamay dyan so punta naman tayo sa music so dito dahil mayroon ako nakadownload na music sa aking Kini master Sa Kini master pag nag-download kayo guys, i-click nyo lang tong bahay na katabi ng check. Doon na lahat na pipiliin yung mga music nyo. Mamimili kayo doon at click nyo install. Installed. Install. Kasi yan, kailangan nyo i-download. Click nyo download. Tapos pag nag-download completely, nakalagay siya installed. So, dito ako kukuha ngayon sa, sa SFX na andito ang mga button na na-download nyo. Yan. Sana masundan niyo yung ano ko. Yan. Dito sa FA, ang gamit ko guys is Android ha. Samsung. So SFX. Dito ako kukuha sa buttons and UI. Yan, click niyo yan. So ang music ay nakatapat na siya doon yung kamay niya para mag mag-match yung pag -play. Ito, o yan. I-click nyo yung plus. Complete ang nilagay ko. Yung complete na pangalan. O yan. Diba? Nandito na yung music. So, yan. Play ulit. Tingnan natin. Kung magmamatch. Hmm. Diba? So, itapat naman natin dito sa... Dito yung kamay. Sa may bell. Yan. Tapos, kung tayo sa music. Tapos, dito ulit is SFX. SFX. Yan. Mm. Yan. Yan siya. Yan siya. So, click ulit dito yung buttons and UI. Dahil na andito yung aking music na ilalagay. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. Mamimili kayo kung anong gusto nyo. Basta ako, ang sa akin lang is yan. So, kanina, complete ang nilagay ko. Tingnan ko itong confirm. Itong disabled. Itong elevator. Yan, elevator ay ilalagay ko doon sa aking bell. Yan. Click niya ang plus sign. Plus. Oh, yan na. Andiyan na ang music ko. So, ba balikan naman natin uli i-play yan. I-play natin. Hmm, yun. Diba? Tanggalin ko yung music ko na yun. Ito, ito. Tanggalin ko yung music na yun. Paano matanggal? I-click nyo tong sa may kaliwa, may nakalagay siyang basura. Ito. Yan. Gets nyo. O na-gets nyo na. O play na natin para walang background na music yung pag-play natin sa ating button subscriber. Hmm. Hmm. So, di pa guys? So, ngayon, maglalagay naman tayo ng image natin dyan. Dahil meron ako nakarading image. Doon. Sa media, click naman yung layer. Media, mag ano tayo. Punta tayo sa storage. Sa ating gallery. Yung mga kailangan man naka-install. Alam nyo guys, itong ano ko, itong aking subscribe button is kinuha ko yan sa messenger. Tapos doon, search nyo lang yan sa may emoticon. I-click nyo, mayroon search sticker. Doon, mag-search mag kayo ng... O, oh, exit, exit ko to. Ha? Ipapakita ko sa iyo kung paano ako... Punta ko sa messenger ko. Paano ko siya ni-search? Punta, i-click nyo tong... Itong search dito. Search. Ito, to, Search stickers, guys. Diyan sa search stickers, type nyo lang subscribe subscribe. Yan. Lalabas na dyan lahat ng klasing image ng subscribe. So, dyan ko siya kinuha. Guys, dahil wala akong internet, kaya hindi siya nag -appear. So, papa, pinakita ko lang yan sa inyo kung saan ko ba kinuha ang aking Yan. So, ito, dahil may na run na akong mga nakaredy na, yan. O, ba diba? oh. Pwede mo siyang takpan yung nasa likod or pwede mo siyang paliitin kung saan mo siya ilalagay. At mga nakaano lang 'yan. Kanina ginawa ko ano 'yun. Hmm. Diba? O, boy, 'Di ba? O pwede mo siyang paliitin ng ganoon. Hmm. Kung saan mo siya pwedeng ilagay. Depende at palakarin mo siya or 'yan. Or gusto niyo palakarin, hmm, 'di ba? sa akin, pang thumbnail, hindi na kailangan palakarin siya. Pang thumbnail lang naman, pang, pang ano ko lang yan sa inyo eh. So, kung thumbnail ang ano nyo, pailiitin nyo siya. Lagay nyo siya dito. Pwede pa kayo maglagay dito ng ibang mga kung ano-ano. di ba? lagay natin sa gitna or dito na lang. Try natin kasi, e-check. Tapos kung thumbnail lang naman, hindi natin ipi -play. Pang ano ko lang yan guys, pang, pang sample ko lang yan sa inyo kung paano ako nag -i edit i play natin. So hindi siya kita ang background. So, yan. Hindi siya kita ang background. Kung gagawa lang kayo ng video, pwede yan. So ito, itong ginawa kong ano, ito, ito ay pang thumbnail ko pwede nyo nyo nang, pwede nyo palakihin. Kung thumbnail lang naman ang anuhin nyo, pwede nyo i-fit dito sa background. Yan, guys. Tapos, ang gagawin nyo, check. Tapos, screenshot nyo yan, guys. Screenshot. Ganun lang. Screenshot nyo. Tapos, punta na kayo sa gallery nyo. Punta na kayo sa gallery nyo. Pang thumbnail to, guys, ha. Punta na kayo sa gallery nyo. At sa sa gallery. Then, i-click nyo yung kagawin yung thumbnail. I-edit nyo siya. Hindi nyo na kasi, kasi nakaano na siya. I-resize nyo siya sa ganito. Yung tatanggalin nyo tong ano, ang ititira nyo lang ng ganitong image lang. O ba diba? O ayan. Okay na yan. Then, save. O. Dahil pag nag-upload kayo ng thumbnail ay Iba ang size, hindi tinatanggap. Ayan, so, nakagawa na tayo ng thumbnail. So, sa next video ko, ituturo ko naman sa inyo kung paano ko nilalagay ang aking niresize na image doon sa KineMaster. Ganun lang guys, doon ako nagre-resize. Screenshot ko, tapos nire-resize ko yung fit ng doon sa square ng KineMaster. Tanggalin ko lahat ng mga nasa paligid tapos image lang siya. Doon, yun fit na yan siya doon sa inyong thumbnail. So ngayon, sa kanyon siya, lalagyan ng, ng thumbnail yung inyong video na in-upload. So yan. Guys, on my next video, yun ang ituturo ko. Magalagay tayo ng thumbnail from ginawa nating image dito sa Kinemaster. So, thank you again for watching. Bye-bye! At wag ko, wag nyo akong kalimutan isubscribe at isama nyo na rin ang bell button para mayroon kayong new update every time na mayroon akong bagong upload na video. So, thank you again for watching. Bye-bye. Have a good day.